Good morning mga ka-aning. Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ang gagawin natin ay dito sa kwarto ng aking gagawa tayo ng closet cabinet, dressing cabinet yan. Saka dito, minitable. Lagyan ng mga libro. Gagawa po tayo dyan. Ito maliit lang po ang sukat ng kwarto ng aking anak. Pero dahil sa paplanuhan natin yan, parang maluwag na rin po siya. Sana po, sundan niyo po ang aking videos. Maraming salamat. So mga kaning, una sa lahat, puputol muna tayo ng plywood. Ang kapal nito, 120 cm. Puputulin natin sa apat. Puputol tayo 30 cm. Pagkaapatin natin ng isang plywood. Inuna muna natin gagawin bago tayo bumuo ng para dire-diretso ang gawa natin.
Tigas.